Dito tayo sa Bacala mga baby loves. Ayan, bibili tayo. Busy ang person. Mamimili tayo mga baby loves. Mamimili tayo dito. Ayan. Marami dito mga baby loves. Ayan, namimili yung kasama ko. Hinahanap ko yung conditioner pero wala yung conditioner. Yan. Busy tayo. Maglakad-lakad tayo dito mga baby loves. Ayan. Hindi pa sila tapos. Sabon lang yung kinuha ko mga baby loves. Sabon. Sabon lang yan binili natin. Marami ditong mga Filipino foods mga baby loves. Marami dito mga Filipino foods. Yung mga ano din yung mga sa Pilipinas. Marami dito. Kaya namili na naman yung matanda. Merong silka dito. Silka. 7 real. 7 real yung isa. So, hindi mo na tayo kukuha niyan kasi mayroon tayo. Mayroon silang papaya whitening. Ayan. Oso. Kalas. Ayan. Aalis na daw. Nagmamadali ang matanda. Yung matanda nagmamadali. Tawag yung matanda ng bilag. Tawag yung matanda. May mga tinapay, may mga Badan? Sili hopya ide? Yung hopya 6 real. May ubi. Kali ada? Ede, hati wahid ko gusto. Ada hak Pilipin mungkin sim. Gusto ada halib inti sini sagir. Lagay ko yan sa package yung sabon. Yung sabon natin. May binangkal dito mga baby loves, oh. Pero parang luma naman. Luma na. Yung pang malakasang binangkal. Meron din sipon. Sipon natin, sipon. May pandesal din dito. Pandesal pa more.